Ayan, magandang buhay sa lahat. Ayan mga idol, updates lang para sa weather forecast sa Canada. Meron po kaming snowstorm kagabi lang. And sa ngayon makikita nyo yung video. Kagabi po yan nangyari, hindi pa lubog po yung sasakyan ko. Mamaya ipapakita ko sa inyo kinaumagahan ko ano nangyayari. Okay? Kita-kits mamaya. Hi guys, ayan, nandito po tayo ngayon sa Canada malamang. Ayan yung updates ngayon. Tingnan po natin yung sasakyan ko, lubog na lubog sa snow. Ayan, yung sa kabila naman, yung sa tapat namin, kalilinis lang niya. Pero kanina, natabunan din yan. Ayun yung isa, yung sa likuran niya, lubog, hindi mo na makikita. Tapos itong kapitbahay namin, ayan, bumalik pala. Tingnan mo yung ano namin, hindi namin mabubuksan dahil sa sobrang kapal. Natatabunan na yung ano namin, yung daan. Wala na kaming hagdanan. Natabunan na, ayan. Tingnan mo, ayan. Ayan yung ano, wala na makakalabas. Sobrang lamig. Ayan mga idol, tingnan nyo kung ano nagiging itsura ng bahay ng kapitbahay namin. Kalahati na lang yung nakikita. Wala na yung ano niya, bakod eh. Wala Level na. bay, ano na. Natabunan na, tingnan nyo. Ayan. Hindi nyo masyadong makikita dahil yung window namin natatabunan din ng, ng snow. Tapos ano yan, yung bahay na yon is below, ang tawag nito deh? Below sea level. Ayan mga idol. Kung napapansin nyo, yung sasakyan niya, lubog din. Ayan. Ayan. Sobrang hirap. Grabe. Ang hirap ngayon. Hindi ako nakapasok sa work dahil yun nga, yung sasakyan ko natabunan. Ayan, tingnan nyo yung kapitbahay namin, nag-ano na siya. Shovel na siya. Ayan, yung sasakyan ko, ayan, puno ng snow, natatabunan. Kaya masyadong mahirap. Ayan, hindi ako na makakalabas. Ayan. Dito naman tayo sa bandang likuran namin. Ayan, mapapansin nyo, natatabunan yung garage ko. Yung garahe ko, ayan, natatabunan siya. Ayan. Wala na. Ayan. Sobrang kapal ng snow. Mapapansin nyo. Ayan. Tingnan mo yung bahay natatabunan. Ayan. Hindi kami makakalabas dahil sa nangyari ngayon. Ayan. Yung kapitbahay namin. Diba? Sobrang hirap. Grabe. Puno ng snow. Yan yung ano ba tawag yan? Lamesa namin. Ano naging itsura. Ayan ang update ngayon. So hindi ako makakalabas dahil yung pintuan namin puno ng ice, so hindi ko mabubuksan. Hindi kami makakalabas. Papakita ko sana sa inyo kung gaano kalalim yan. Malamang matatabunan ako niyan kahit na 6 footer ako.
So, ayan. Ayan. Tatabunan lahat. Ngayon, dito naman ako sa bathroom namin. Bubuksan natin, try natin kung anong itsura nito. Kasi feeling ko natatabunan eh. Ay. Ay, oo, natatabunan nga. Ayan, napapansin nyo? Ano kasi screen ano to eh. Ay, hindi mapapansin. Ayan. Ayan yung ano namin. So hanggang ngayon nag-i-snow pa rin. So ayan. Nag-aaway na yung ano, kapitbahay namin kung paano nila linisin. Sobrang kapal, hindi nabubuksan yung pintuan. Ayan, nakikita nyo guys, yun yung harap namin. Hindi na namin mabubuksan yung pintuan dahil sa sobrang kapal. Grabe, hindi namin alam kung paano kami lalabas ngayon. And check, pag maglilinis ako ngayon dyan, lulubog yan. Lulubog ako. Ayan, tingnan nyo, update. Ayan. Sa Walmart din, kasi narin to. But, ayan, diba? Ang hirap. Hirap talaga. Hindi basta-basta makakalabas. Sobrang kapal. Ayan, tingnan mo yung bahay nila. Puno ng snow. Kalahati ng bahay tabunan ng snow. Ayan, ng likuran puno ng snow. Yung so ngayon hindi ako nakapasok dahil dito sa sitwasyon ngayon. Grabe ang kapal ng snow. Sabi ng mga Canadian, ilang taon mo? Ingon siya nga. I've been here, I've been working at Central School for 23 years. Now lang niya na-experience. Sila ngayon lang na-experience ang ganito. Grabe kakapal, oh. Wala ka na makikitang bakod. Tabunan. Gusto ko lumabas di. Sige, labas ka. Tapos maglinis ka doon. Oh. Ayan. Wala na. Lubog. Lubog ang tao pag pupunta dyan. Muna ng silingan nato. Sige mo na si pagpanglili. Di sila manglimpyo. Ayan yung update ngayon guys. So mamaya update ko kayo pag nandito na ako o may makakalabas ako. Kasi ngayon hindi ako makakalabas dala ng sobrang kapal pa. And yung pintuan namin hindi nabubuksan dahil sa sobrang kapal ng snow at tatabunan. Ayan, nakikita nyo naman, napapansin nyo. Kalahating bahay nitong kapitbahay namin lubog. Kasi nasa ano siya, medyo mababa ng konti to yung kanila. Kaya yun lang mga idol. Kaya para sa mga nagbabalak mag Canada, punta na kayo dito, hintayin ko kayo para sabay-sabay tayo maglinis ng mga ng snow. Snow pa more. Ay. Ayan. Hanggang sa muli mga idol, i-update ko kayo. Okay? Maya-maya lang mag-i-less ako para i-update ko kayo
sa mga kaganapan dito ngayon. Hanggang sa muli. Bye for now.